Look at the birds. Hello. Ay, sorry. Yes. Yeah, naman ba? Yes, nandito kami sa Canary wharf. Ayun, nawawala kami. Nawawala. Malamig na ang panahon. Yeah. Say hi to my vlog. Paano mama princess? Bumibili mo ng camera. Say hi to my vlog. Hello. Katunayan din mamo. Hi everyone. We are exploring Canary Wharf at the moment. Yeah. We are here. See something to my vlog. Oh yeah, yeah, you have to do it. You have to come here and visit Canary Wharf. It's really exciting here. Yeah. Yes, no big, no small. No read English, no speak English. This way, guys. Yeah, I think Yeah, so. I think Yeah. this way. Yeah, I remember. North. Yes. Yeah, we are here. We're heading to We are all heading to North Canary Wharf yeah? Station. Oh yeah, but that's DLR. DLR. We need to get DLR, and then after that we need to get Jubilee line. Really? But I thought there's a Jubilee here. Oh, we will see. Yeah. Hold on. Yeah. Hold on. Then we need to cross the road over here. Yeah. Okay. All I know. Where's the Jubilee? Where's the Jubilee? Well, sama na si Adia dapat sa. What happened? Dapat kung nag-DLR man lang din tayo, di doon na lang sa sa may green nets, di ba? What the heck? Lamiutan na pulo. Okay. Yeah, there's one there. Maybe that one is a Jubilee. Basta ko man namin tawagan ni Canary na ako nung Yeah, Jubilee is over there, Bulaw. Look. Look the signboard. Yeah? Yeah, Jubilee line. Yeah. Niya kami sa maya sa kuan na Canary Wharf. Tangatarin sa mga kuana. Sakali ka kuan ng taan, na may katamawag kami din. Left. Kaya hindi ka masikong ka po. Platform. I think that one platform one or inside there. Yeah. Bulaw. Inside. Sa lugar po guna kay. Jubilee, I don't know, Jubilee line. Jubilee line and Church. Yeah, so inside, yeah. But that's No entry. Yeah. Dapon, sa pulinan na. Sa pulo. Sige, tamay ko. Entry po. Sa security. Data sa security. Patatagal mo na niyo. Kaya nakaulog sa shopping center. Di, lulu ate. Ganun ang ano niya. One way. Keep going. Sa ikot ka naman ng keep Pero wala na siyang ano. Keep going. One way. Keep going. Social distancing. Jubilee line. Wala nang Jubilee line. Keep going. Jubilee. Yeah, that one. Look at that. Where is that? South. This one. This one. Yeah, it said to South Jubilee Place and Jubilee line. One Canada Square. Yeah, that one. To South Colonnade. Jubilee Place and Jubilee line. Yes.
Nawawala, nawawala. Yun ang isip. Ilang business. Kaya kasubagi. Charge the experience. Kagina si Bro. Okay, yan, sakit. Hindi ko data to santa mambuloy ko. Oh, see. Sorry. Sorry. Angi pagtat sani bulawan to? Shopping center yun. Bakit wala na namang Jubilee? Ndo? Ndo? Lui bulaw ilong bay. Dadi sana. Yeah. Basta pupapuloy. Masuk ko. Ada magpanikanan to sa pulo. Oh, ya mana tuh bang? Woi. Pamanik pa niya sa pulo. Amin eh. Love this. I love it. Exactly. Kaya, ada mo ito panika. Dapat talutan ako ito panika. Kasi bulawan niya nakapito ka. Yes. Protocol. No, we need to go out. Araw ni nanto. Kaya pagpanik ka na tayo. Platform 1. Kay ang Jubilee look at that. Hindi na platform ka no. Platform way. Hindi na platform yung bagadaan ka. Hindi ko ba gani katawan? Nakumanik ka Please. Platform 2 niya. Nana siya tawi, it means a one. Sa 1 niya. May kinahin ko kung kanis sa airport. Kapag pa rin ano. Uy, Itas saan yung nagsasabi? sebentar stan. Oh, itas to na siya pulaw. Na. Nice experience. Liyusam. Bakit liyusam naman ito? Ilan pa naman? Okay, lubisam. Hindi ko ano. Actually, man, rin niya sa lahat yan. Saan ni Jubilee left? May left ni Jubilee line dyan. Hindi, kay, bulaw. Sabi niya, oh. Dito, oh. Luwis namin ah. Papuntang Luwis siya. Sa punatong Bagamay. Dale ang Luisang. Pero bakit ang alay niya, oh, Jubilee? That side. No, di ka na bagami sa kapakambalingan ka no. Ngayon, may araw niya na bulaw. Ilay ka ba? Ano ka naman yung bagami? Ilay ka ba? Aro. Kay araw niya na? Jubilee, okay. Yeah. So, No entry. kambalingan kami sa lupa. Balikan pa siya. Pag nakapagod siya bulaw. Ano nga, may na kanya mabil talon tayo po. Medya tamo na eh. Sa baba. Kasi Jubilee na dapat nagawa tayo. Jubilee place. Kasi niya pinagkaroon.
Jubilee Place. Jubilee ko ano ito. Jubilee Place sa Aden. Tawagin niya. Nabala-bala ka gina ng tamanan ko. Iniliblit. Batag mo ng baso. Ano yung baso? Kasaki, banta-banta. No comment. Sabi niya, behave daw kayo. Na. Di ba yung listahan nga? Luta nung ba makabalingan sa kinanatanta no eh. Mole. Thank you. Okay. This is Lupo ni. Lo ni. Oh lala. Ay my gosh. Okay, niya to sa niyan pa sumula bagangayang bukid dari ko po sa may katanudan doon to Buliro ba sa Bangan ko station. buhay niya ba? Di ko talaga kalipatanan ko. Uli. Gatawan ko ni ko ari ato sa mall di ko sa may katanudan pa na Buliro. Di nantur niya mga. Jubilee Place and Jubilee Line. Yeah. Nya taron kadto ta dapat ta siya to yung babas sa tigal Canada Square. Here comes the bride. At last, finally. Nya pa sa pangilan ko gulaw mga clock number. Ano sa? Nabi malakal mga Oh, clock. sa Maitria. Number. Kanambe ko ana. Malibo kasi siguro entertainment ko yun. Niyabe bangilan ko niya mga niyabe palatandaan ko. Kasama sa sabalan na keep going ako na sambe ko anak sambe ko anak ko ito. Ah, ilintes. Why orthodontic? Oh. Sundar, nanto man sa meta. Kaya kalimitan o. Nanta ninyo. Ito na underground. May bubuyan ko sa tuladan ni mga klakan. Why? Kinawag ko kayo siya. Ah, yes. Yes. Low battery ako din. Sa Canary wharf kami. Yes. Look at that. Yeah. Mashallah, tabarakallah. Jeep. Nabi siya ba upuan natin? Napay bangkong katok, itis bisik. May bangkong ka na. Buong na ni mga baso. Nyambog yun. Ito mo ni, bakar dyan to? Ah. Oh, si dentist ang ka? Ah.